Good morning everyone! It's around 4 a.m. right now, kaya ganito yung boses ko, diba? Wala lang, share ko lang, it's good to study around this time. Pero alam ko naman na it works as well din sa iba, yung mga nag-all-nighters. Share ko lang na this is the time that works for me. So, today, I'm gonna share about the NMAT again. And then, yung part 4, I'm sorry, I'm really sorry na it took me so long. Matagal na tong PowerPoint na to, but then, yeah, ngayon lang hindi ako nagkaroon ng energy to finally chika about this. So, part 4 is numbers 31 to 40, and it talks about optics or light. Kaya dito you can see na merong about formation ng rainbow, and then light wave, tas light wave ulit, and then kung paano na-form yung image na nakikita natin. It's like when the light is absorbed or when it is reflected. Ganon. Or yung color na nakikita natin. Yun yung point dyan. Okay, next. So, number 1, 31. In the diagram above, the focal length of the lens is f. Focal length, ito. No image will be projected on the screen. Wala daw mapaproduce na image dito if a candle is placed where. So, ang sagot ko between f and the lens. So, dito. Walang mapaproduce na image kapag dito nalagay yung candle. Okay, or yung object. So, share ko lang muna na we have two kinds of lens, which is first convex and then concave. Yung convex, ito yung madalas nating nakikita sa mga sinihan. So may screen. So same din siya sa mga cameras, ganon. So, and then yung concave naman, siya yung sa mga mirror, ganon. So, ano yung difference nila? Gusto ko lang i-explain muna yung, itong figure. So, dito nakikita nyo na yung object. Ito yung object, ito yung image. Object, image. Object, image. Object, image. So, ito yung object is nasa labas ng focal length. So, nandito siya. And then, naka-form siya ng image. We call this real image. And when it comes to, syempre, mga images, naproproduce siya by the intersection ng mga light rays. So, ito yung light rays, ganyan. Tapos, light rays din, light rays. Yan, mga light rays yan. Pero, nakikita nyo ba dito, di ba, may mga ganyan, yung putol-putol na lens. Ibig sabihin, kasi after ng reflection, ganyan, or refraction na, hindi nag-intersect yung lines. Para so, paano yung image na na-form? Na-retract natin. Nagkaroon ng retraction. Ayan. Para mag-intersect yung lines, and then yun na yung na-form na image. Pero ang tawag dyan ay virtual image lang. Kaya, kasi nag-retract lang, di ba? Pero dito lang yung may virtual. Ito, considered no image yan. Kasi dapat nandito yung image pag convex. Okay. So, para may ma-form na image dito sa screen, so dapat nandito siya kasi convex nga yan, kasi screen, di ba? So, kailangan, yun nga, ang sagot ko is dapat nandito siya para may ma-form. Pero ang tanong kasi is kailan walang ma-form na image? Walang ma-form kapag nandito yung object, which is ito, Nandito yung object niya, pero ayun, nung tinrace natin, kahit itrace mo pa to, kasi pag convex, tatlo yung lines na tinitrace. So, isang papuntang center, tapos magre-refract, magko-converge, convex, converge, and then diretso, and then from here, papunta sa dulong part, tapos magaganon siya. Tapos, ayun, hindi sila mag-meet tatlo kahit anong gawin. Ay, yun. So, niretract na lang natin siya. So, virtual image lang yan. Ay, yun. So, no real image dito sa screen. Okay? Sana nagets nyo yun. So, pag convex, pag ganito siya. Pag convex, makaka-form ka ng image after the focal length dito. Pag dito, walang image. And then, pag concave naman, yung sa mga mirror, kahit sa labas or sa loob ng focal length, makaka-produce siya ng virtual image. Pero maliit lang. So, susulat ko lang para mas matandaan natin. Pag convex, ang na-form niya is real image. Ito naman, virtual image. And this ay dapat beyond focal length, and then ito anywhere makaka-produce ka rin ng virtual. And then yung image na na-form mo is
longer or larger. Longer na lang. And then dito naman shorter. Paano? Ito yung object mo, tas mas maliit yung na-form. Ito yung object mo, tas mas maliit din yung na-form. Ito yung object mo, mas malaki yung image na na-form. Ito yung object mo, mas malaki yung image. Okay? And then, inverted. At dito naman ay, ano nga yun? Upright. Okay. So, sana na-gets niyo yan. Yan lang. Next. So, a lemon is colored yellow. Bakit siya naging yellow? Bakit natin siya nakikita ng yellow? It's because it reflects only yellow light. So, for example, dito na, alam niyo ba yun na sinasabi nila na when you wear black color, mas mainit siya because it absorbs all the color. So yun, mainit, ganyan. Kaya pag gusto mo na, kunwari pumunta ka somewhere, tapos ayaw mo na masyado mainit, you can wear white because it reflects all the light. Like, papasok pero aalis lang din. Ito kasi ina-absorb mo. Tapos, ano yung nakikita mong color? Ang nakikita mong color is kung ano yung nag-reflect. So, if color red, so ang na-reflect na color is red. Ito kasi yung pumapasok sa mata mo. So, paano ka hindi malilito? Isipin mo na lang na ang nakikita mo is kung ano yung nag-bounce. So ano yung nagba-bounce? Yun yung nagre-reflect. Kailangan mo kasing matandaan dito yung term na reflect kasi feeling ko kapag exam part na magugulan ka, ano yung absorb, ano yung reflect, o paano mo nakita. So, ang hinahanap mo dito is yung nag-reflect. Yun yung nakikita mo. Okay? Yung reflection. Kasi yung absorb, natatanggap yun ng object. Pumapasok sa object. So, isipin mo, pumasok lahat ng color sa apple, inabsorb na lahat, and then yung nakita mo is yung nag-reflect lang. Sana na-gets nyo yun. And then, which of the following explains the appearance of rainbow in the sky after a rainstorm? So, rainstorm, ibig sabihin, umulan. So, ito yung water droplet mo. And we know naman na clear lang yung water, diba? So, it acts like a mirror. So, ang nangyayari, papasok yung white light, and then refract and then reflect and then refract ulit paglabas kasi nga ito mirror lang yan, bilog na mirror, parang ganon yung water, yung raindrop. So ayun, nag-refract and then nag-reflect, tapos pag refract niya ulit, ayun na, actually pag unang refraction pa lang, ayun na nga, naglabas na yung, like, naghiwa-hiwalay na yung white light. Naging na siyang Roy G. Biv. And then, nag-reflect, tas nag-refract ulit. Tapos, kaya Roy J. Biv na yung nakita natin instead of one lang na white light. Dahil nga, nag-act as prism yung rainbow. Ay, yung raindrop. Okay, which of the following factors is responsible for transmitting waves? Alin yung nagpagalaw or nagpa-move ng waves. Galaw, move, parehas lang. Nag-transmit kasi gumalaw, ganyan. So, amplitude, ano yung amplitude? Amplitude is this, which is yung height yan ng wavelength. And then, yung wavelength naman is ito. Ito yung wavelength, diba? So, amplitude, mapapagalaw ba niya yung wave? Hindi. Yung wavelength, mapapagalaw ba niya yung wave? Hindi. Kasi siya yung wave. Ito lang naman yung height, diba? And then, actually, mass. Mapapagalaw ba niya yung wave? For example, meron kang water sa basin. Nilagyan mo ng bato suddenly. Gagalaw yan, diba? Pero, alin ba? Yung mass, yung bigat nun, yung ba yung nagpagalaw? Pwede nating sabihin, oo, but in reality, it is the energy nung bigat. Sana na-gets nyo yun. Basta, energy yung nagpagalaw, not the mass. Okay. Ayun. Tapos, pinakita ko lang to in case na mabanggit na yung crest is yung taas and then yung through is yung lalim. Like, pinakamataas and then pinakamababa. Yun lang. Baka lang mabanggit lang din siya next time. Tapos, dito gusto kong ipakita rin na pag merong short wavelength and meron kang high frequency. And then, pag may long wavelength, meron kang low frequency. Wala lang, baka matanong na kung
kung may short wavelength, ano yung frequency na naproproduce. So, yun, high. And then, pag long, meron kang low. Para matandaan mo to, sana matandaan mo, parehas na L, long, low. So, long wavelength, low frequency. Ayun. And then here, how many images will be formed if a boy stands in front of two mirrors standing at 45-degree angle to each other? So, meron tayong equation. So, 360 is what? Circle, di ba? 360 over angle. 360 over angle minus 1 equals the image of form. So, 360 over what? 45 minus 1. Wala kayong calculator nito, pero, ayun, ang sagot dito is 8 minus 1, kaya 7. So, paano mo yan? Basta mag-divide ka na lang. Paano mag-divide? Mag-multiply ka na lang. 40, 8, 16, 24, 32, 36. Diba? So, 8 yung sagot. Kaya, 8 minus 1. Ayun. Kaya mo yan, ha? Huwag ka mag-give up, okay? Basta, pag hindi mo kaya i-divide, mag-times ka na lang. Anyway, ayun. Tapos nilagay ko lang tong image para ma-imagine nyo yung sinasabi na kapag gumagalaw, ito, malaking angle to, ito lumiit. Ito yung ate, hindi to 45. Anyway, ayan. Habang sumisikip, mas lalong dumadami yung image na na-form. Yun lang. Okay, so for this part, ito talaga yung nagpatagal sa akin kung bakit hindi ko pa ito na-upload kahit ang tagal-tagal ko na itong nagawa. I think more than 2 months nang meron tong PowerPoint. Kasi nahirapan ako intindihin tong diffraction grating. Tapos, ayun, thank you Sir Avram and Sir JP kasi silang dalawa yung tumulong sa akin kung paano mag-gets to. Si JP kasi nag-work sa optics and then si Avram is MS students. Anyway, so ano muna yung diffraction grating? Nung una kasi, puro equation yung nakikita ko dito. And medyo nahihirapan akong i-explain tong broad spectrum gamit yung equation. So, naghanap ako ng, actually si Avram yung nakahanap ng simulation. So, una muna, what is diffraction grating? Ang diffraction grating, siya yung ginagamit kapag gusto nating pag-aralan yung individual light. Kasi, diba, sa light waves, itong white light, itong light waves na nandito, white light yan. Pero pagpasok niya sa diffraction grating, napaghihiwala yung different colors. Ayan, kaya nakita nyo na dito, red, yellow, and blue. Now, the question, kapag which of the following will result if the number of lines in a diffraction grating of a given width is increased? So, pag dinamihan ng butas, ano yung mangyayari? Ang sagot is the spectrum produced will be broader. Spectrum produced will be broader. Anong ibig sabihin nun? Ito, nakuha ko lang din yan. Sabi, with large number of slits, the intensity maximum is very sharp and narrow. Broader yan. Anong ibig sabihin nun? Providing the high resolution for spectroscopic applications. Actually, yung sinasabi dito narrow is like yung slit. Ganon. Tapos, very sharp. Okay, papakita ko na yung simulation. Pero di nyo makikita yung arrow ko dito. Ayan. So, ito yung simulation. Okay, so dito, wala kasing white light eh. So, ang meron lang is, ayan, pag sumasama yung iba-ibang color, ganon. So, pero consider siya as white light pala. Kaya, ayan yung slit. Dito sa may parang rectangle na gray, may white lines, diba? So, considered white light. Tapos, pagpasok, napaghiwa-hiwala yung red, green, and blue. Tapos, itong spacing. So, syempre, kapag tumataas yung spacing, kumukonti yung lines, diba? Ibig sabihin, kumukonti yung slit. Tapos, syempre, pag lumalaki yung spacing, lumiliit yung spacing, dumadami yung slit. Ayan, dumadami yung slit. Tapos, kung nakikita nyo nasa taas, ulitin ko ito, konti yung slit. Kasi konti lang makikita mong white lines dito. 1, 2, 3, 4, 5. Pero yung nakikita mo sa taas na color, sobrang dami. Diba? Sobrang dami. Pero kapag dinamihan mo yung slit, kumonti yung lines. Spectral lines sa taas. Diba? So, ano yung sinasabi kanina na
With large number of slits, the intensity maximum is very sharp and narrow. Kumukonti yung lines, 'di ba? Kumukonti yung lines dito. Ang ibig sabihin niya doon sa spectrum na broader is, dahil konti yung lines, mas intense yung light na nakikita mo. Spectrum broader, ibig sabihin, mas intense yung light na nakikita mo, mas clear, mas mataas yung resolution. So, ang point lang dito sa sagot na the spectrum produced will be broader is kapag mataas yung number of lines, nakita natin na konti yung, mas mataas, mas madami yung slit, mas konti yung nakita nating spectral lines, yung lines ng wavelength, ng color, and then, mas visible yung light. Yun yung point na, yun yung ibig sabihin na spectrum produced will be broader. Mas clear, mas visible siya sa'yo. Ganon, yun lang yan. Next. So, for this part, naglagay na ako ng formula, na-solve ko na talaga siya para mas mabilis, and then na-drawing ko din para ma-imagine nyo. So, in physics, again, for this part, please lang, alam ko na medyo madaming time talaga na kinukuha yung physics, pero again, yung physics part nga, konti lang yung magtsatsaga dito. So, kung gusto mong tumaas yung score mo sa NMAT, kailangan mong galingan sa physics and quantitative kasi yung ibang estudyante ibibigay lang to, papamigay lang nito. So, ang labanan na lang to ng magtataga sa physics tsaka sa math. Okay, so ayun, nasolve ko na siya ahead. Una, explain ko muna tong equation. Yung equation mo sa lens equation, 1 over f, which is yung focal length, or yung sige, image na muna ipapakita ko. So, yung image, sabi dito, meron kang 10-meter object. So, ito yon. And then, nakalagay siya sa distance na 175 meters. So, ito yung distance ng lens and object. And then, yung focal length mo is at 50. So, itong formula na to, lens equation, sabi 1 over focal length. So, 1 over 50 equals 1 over the distance ng image. Distance ng image, wala pa tong image na naka-drawing. And then, plus 1 over distance ng object. So, ito yon. So, 175. Nilagay ko din siya actually dito. 175. And then, dito naman, magnification equation is image ng height over image ng over height ng object. So, yung height ng object natin is 10 meters. Nilagay ko din siya dito. Okay. So, now, una natin gagamitin is itong part, okay? So, dito, ang ginamit nating equations is yung lens equation. So, 1 over focal length, which is 1 over 50, equals 1 over distance ng image. So, ito yung hinahanap natin kasi meron na tayong distance ng object, which is 175. So, pinakita ko dito, yung, di ba, ganun naman kapag ganito, sinasolve mo, kukunin mo yung common denominator nila. So, para makuha ko yung common denominator, 175 times 50, tas 8750, tas yung pinaliktad lang, 175. And all that, alam nyo naman mag-basic math sana. So, yung nakakuha kong sagot is 70. Huwag kayong mag-give up pa. Solvable yan. Di ko lang pinakita na kung paano. Pero, kaya yan ng math ninyo. O, 175 minus 50, ano yun, 125. So, tinransfer ko lang yung D1. Ito, 125. Sige na nga, papakita ko saglit. So, magiging siyang 125 over 8750. So, ginawa ko lang, ito, D1 over 1. Ito, nilagay ko dito. So, kaya nagkadikit tong 125 di. And then, 8750 times 1. 8750 lang. Tapos, D1, divide mo na, 70. Gets? Gets nyo yan. Kaya nyo yan. So, nakuha na natin yung 70 pa lang. Nandito pa lang tayong part. Okay, burahin ko lang yan. And then, yung nakuha nating 70, lalagay natin dito na para makuha na natin yung height ng image. So, nilagay ko lang dito. So, ito yung formula natin. Height ng image over height ng object, which is 10. And then, distance ng image. Ito na yung nakuha nating 70 kanina. Plus, itong distance ng object, which is 175. And then, transmute.
and transpose pala. Transpose. Then, ayun, 700 over 175 equals 4. So, ang sagot is 4 meters long and inverted. Gets? So, hindi naman nasayang yung pag-solve natin ng 70. Kailangan lang natin yun kasi makuha para makuha natin yung magnification equation. Okay, yun lang. Sana nagets yung kanina. Now, let's talk about wavelengths. Compared to the wavelengths of visible light, the wavelengths of the radiation in A and B are ito. So, dati actually, anyway, ayun, so Roy G. Reeve, yan, Roy G. Reeve. Itong, kasi, ayan, ang pwedeng ipakita kasi, itong part na to, or ito. So, as you can see, ito yung red. So, ito yan, red, tapos violet. Pwedeng ang ipakita sa susunod, ito yung violet, yung ilagay dito, and then red yung ilagay dito. So, ito yung sinusundan no na pattern. So, since ito yung sinusundan na pattern, ang sagot is longer yung AB compared sa CD. Kasi as you can see, ito longer yan, no? And then, paliit ng paliit yung wavelengths. So, sa Roy G. Biv, hindi ko alam ulit kung matatandaan nyo to, pero ito na lang isipin nyo. Sa Roy G. Reeve, diba, mas konti yung letters ng red kesa sa violet. So, or spelling, this is shorter, but this is longer. Wala lang, example ko lang to. I mean, way ko lang to para maalala. So, baliktad siya for me. Like, kunwari, red, shorter siya, pero ang wavelength niya is longer. So, baliktad. Gets nyo ba? Violet is longer yung spelling, pero shorter yung wavelength niya. Or pwede nyo matandaan na lang yung number 700, 400, ganon. So, kunwari, nilagay dito is violet, and then dito is red. So, violet ay longer yung spell, pero shorter yung wavelength. O, ito yun. Anyway, gets nyo ba? Basta, sa Roy J. Beef, pag Roy J. Beef yung finalo na pinakita dito, ito Roy J. Beef, longer yan, to shorter. Longer to shorter. Okay. Sana na-gets nyo yun. And then, when waves are refracted, which property changes? Speed yung nagbabago dyan. Kasi, kunwari, ito nagbago yung medium niya. So, bumabagal siya or bumibilis. Depende sa medium niya. Either pag water yan or whatever na medium, yun, yung speed talaga, yung binabago niya. Tapos, ito pinakita ko lang to. Yung itsura, kasi malay mo lang banggitin kung ano yung transmission, yung diretso lang na dumaan. Reflection, again, naalala nyo ba to? Yung pinakita ko kanina sa image, ano yung na-form? Ay, bakit yellow yung nakikita mo? Kasi yellow yung nag-reflect na color. Yun yung dumaan sa mata mo. Kasi other colors, na-absorb. Then refraction, ayan, gumalaw, nagpunta, na iba yung angle, ganun. Nag-iba yung speed. Then diffraction, ayan, naghiwa-hiwalay. Anong difference niya ng diffraction sa scattering? Yung scattering, ayan, may backflow. Like, meron din sa likod, ganyan. And then, absorption. Okay. Next. A certain solar cooker is made of a big concave mirror. To get the greatest amount of reflected sunlight, where should the food be placed? And then, yung sagot is at the focus or the focal length. Focus ng mirror. Kaya nga siya focus kasi dapat dun mag-focus. Ibig sabihin yun yung center or dun pinaka magre-reflect yung light. Okay. Done. Thank you for listening. And ayun, good luck sa inyong lahat na mag-NMAT soon. And even to those na nag-aaral, may ACADS or may internship while reviewing for NMAT. Yun lang. Bye. See you next time.